Ayan o. Ito naman yung title pagdating nila. At mga 2 minutes lang. Ako bawal. Ha? Ako bawal. Hindi. Hindi na tayo. Wala, baby. Ha? Opo babae. Isa lang siya o dalawa sila? Isa lang po siya eh. Ay! Nakamotor siya! Ano? Oh my God! Anong nakabunggo? Tapos ang wala naman sa kabungguan eh. Oh my God! Sarado pa siya. Tapang yun. Nag-vlog? Nasenta kasi ako tumawid eh. Ah. Pero yung driver niya yung nakadilaw? Yung babae. Ah, babae lang ba ang driver? Tapos isa angkat niya yung lalaki. Ah. Ano po? Mag-focus sa tayo. Kita mo madali na rin. Magbate. Mabuti hindi masyado mabilis takbo. Baka mababa takbo na. Kasi babae naman ito.